Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Ngayon magluluto tayo ng talong. Ang mga gagamitin lang natin, talong, 4 na pirasong malaki, sibuyas dahon, asin, bitchin, optional, paminta powder, luya, siling labuyo, kamatis na madibalang lang, isang sibuyas na malaki, at kakanggata, isang niyog to guys. Hugasan muna natin yung talong. Tapos, tusok-tusokin natin to. Kasi iihaw natin to. Dito lang natin ihawin sa kalan. Balatan lang natin guys. Putulan lang natin ng ulo. Tingnan natin ng maigi, baka may nasamang uod. Tanggalan lang natin ng buto. Ganito talaga na kamatis na ilalagay nyo. Kasi mas masarap siya pag manibalang siya, hindi siya malata.
Ilalagay na natin yung mga ricados niya. Luya, sibuyas, at kamatis. Napakasarap nito, guys. Ang maganda i-partner nito, pritong isda. Tapos magkamay. Ako. Ubos ang kanin. Taob ang kanin na 1 kaliro. Tapos, ilagay na natin yung paminta at tsaka bitchin. Optional lang yung bitchin, guys, ha? Kasi minsan may mga may mga tao na may mga sakit ayaw maglalagay ng bitchin. Ako, makibitchin ako konti. Asin, gata, lagyan din natin ng siling labuyo. Mas maanghang, mas masarap. Lagyan din natin ng sibuyas dahon. Ito, guys, ang sarap-sarap nitong salad na talong na to. Depende din yan sa inyo. Pag ayaw nyo ng hilaw na gata, pwede din itong pakuluan ninyo. Kumulo lang siya konti. Kasi may tao na ayaw sa hilaw na gata. Pakuluan nyo lang. At ito lang yung ricados niya. Ayan na, guys. Tikman lang natin. Perfect. Ayan na, guys, tapos na tayong gumawa ng talong na may fresh na gata. Sana kung susundan nyo to ng recipe na to, sana magustuhan nyo. Salamat sa panonood. God bless!